Hello, welcome back again to my channel. So, if you are new here sa aking channel, my name is Mai. So, welcome to my channel. So, today's video, so kita nyo naman sa title. So, gagawa tayo ng makeup looks na medyo exage dahil sa cause of surgery. So, minsan kasi may mga tao na hindi nasasatisfy sa kanilang look. So, hindi naman ako against doon, pero parang gusto ko lang gumawa or gusto ko lang makita ang itsura ko kung ano ang kalalabasan kung natuloy ako magpa-surgery or may binago ako sa aking mukha. So, if you are interested, just keep on watching. Okay, so again, welcome to my channel. So, today's video, yun nga, gaya na napag-usapan natin na gagawa tayo ng isang makeup looks na medyo OA. So, again, disclaimer, I'm not against sa mga nagpapagawa ng or enhancement sa kanilang mukha, sa katawan. So, ang sa akin lang po ay gusto ko lang makita yung aking itsura ko, ano magiging itsura kung natuloy ako or nagpa-surgery ako or may gusto akong ipabago sa mukha ko. So, to be honest, ang gusto kong baguhin sa aking mukha ay yung aking ilong, yung aking lips. Then, syempre, nagkakaedad na rin tayo. Parang gusto kong mag-yak lip or banatin ng konti. Yun. So, itatry natin na itago sa makeup or basta panoorin nyo na lang ito. Okay. So, today siguro medyo baguhin natin yung ating kilay. So, medyo itataas natin. Ipupull, natin. Okay, so gagamit lang ako nito dahil babaguhin nga natin yung direction ng ating kilay. First time kong gumamit nito, so hindi ko alam kung ano mangyayari. Kung matatakpan ba siya ng makeup. Ayan. So, hayaan lang natin siya matuyo. Okay, so nag-foundation na tayo. I'm using this Infallible Loreal. Yan, then try natin itakpan itong dinikitan natin. Medyo tuyo na siya, pero parang hindi pa rin siya ba. So, mag-concealer lang tayo. Dito, gusto matakpan lang yung aking eyebag. Basa pa. Wala kasi akong blower dito. Pangarap ko kasi magkaroon ng arch dyan. Kaya lang parang lalo ako nagiging matari ang dating. So, patungan natin ng ating foundation. Wow. Ganyan yung ginagawa ni Paulo Biglones sa kanyang makeup transformation. Using this Essence Brighten Up banana powder. Yan, then mag-contour muna tayo. So, sa contour, I'm using this Flourmar contour palette. So, yung pinaka-dark yung kukunin ko. So, pinaka-contour lang. So, gusto kong palette yan. Yan. Palitin natin ito. Ito yung ating mga.
blend natin yan. Blend, blend, blend is the key. Oh. So, siguro isama natin yung pinaka-highlighter para mag-blend sila together. So, gawin naman natin yung ating kilay. Nailagay ko na yung kilay ko, hindi pala siya nakarecord. Pantay mo lang. I'm using this my details make bro by details. So ito lang yung pinamit ko dito. So, nagbigay lang tayo ng eyeliner. Kaya nagbigay lang tayo para fully wide yung ating, yung ating mata. So, naglagay lang ako ng eyeliner sa may lashes. So, then naglalagay lang tayo ng eyeliner na puti naman sa ating waterline para maging mas madilat yung mata natin. So, dito naman tayo sa cheek pa din. So, parang kulang. Dagdagan natin ng contour. Parang totoong nagpa-nose job tayo. Lagyan ng konting contour. Diba? Illusion. O, compare mo to dito. O, parang tamas. See?
So, babalik lang ako, maglalagay ako ng falsies. Okay guys, so this is our final looks. Exage na makeup. Grabe, medyo lumaki yung mata ko. As in, parang dilat na dilat. Dahil sa eyeliner na nilagay natin. At the same time, pag tumitingala akong ganyan, parang ang taas ng ilong ko. Wala nyo guys, yung illusion kasi, kaya ganun. So, pati yung sa lips, illusion din, kaya parang nakagat ng bubuyog. Actually, lip liner lang yan. At the same time, lip gloss lang yung nilagay ko. Kung makikita nyo, isa nga, ito lang siya. Light color nga siya eh. Pero glossy. So, parang may effect na highlight. So, parang alaki-laki ng labi ko. So, yung dito lang, ang dami ko lang nilagay na contour. Halos parang itim na nga ng contour ko. Pero parang hindi siya nabawasan. Talagang biligan ng aking mukha. Yan. Pero yung kilay ko, ay, ganyan na yung tubo na kilay sa susunod. Ayun, so simple lang pero exage nga yung ating mga ginawa kung mapapansin nyo, diba? Ang ayoko lang medyo lumaki yung mata ko. Hindi pala bagay sa akin madilat ang mata. At saka yung medyo makapalalapit, parang ayoko. Gusto ko lang yung ilong ko. Kasi tumango sa ilong ko. Diba? Oh. Ayun, so anyway, kung nag-enjoy ka sa video na Anyway, kung nag-enjoy ka sa video na to, please give me some thumbs up. Then, don't forget to subscribe, like, and share my video. Then, at the same time, i-click mo lang yung bell button para ma-notify ka if ever may new release akong video. So, then, kung meron ka pang suggestion or violent reaction, comment, please don't hesitate to write down below, okay? So, thank you for watching and see you on my next video. Okay? So, be safe everyone. So, magstay na lang tayo sa bahay kung wala naman tayong gagawin sa labas. Okay? So, see you.